Okay kayo. Okay kayo. This is a trail. Ano number mo? Go Joel. Number 1. Asa na mayo ningalan? Ate mga kababayan. Welcome to my vlog. Please subscribe. Alright, patikin niyo ako. Go kapit. Yan. Natingan mo sir? Gimaras. Gimaras. We invite everyone in Gimaras race on April 21. Alright, thank you. Along ha. Ano grupo niyo sir? Atike, Team TGT. Sa atin sir? Maasin. Maasin. Ay pa-shout out kayo, pa-shout out. Mga kaibigan niyo, mga kagrupo niyo. Busing siya. Sa Australia. Boss, here we are. TTT. Oh, darado sa tikim. Okay sir, along ka mo sir ha? Okay. Thank you, God bless. God bless. Thank you. Sa ating boss, naman sa Rimio Tiki. Alright. Para magpatigayon kag maghiwat ng mga magandang event ang Huganas sa Panas 2022. Duro nga salamat Ginoo sa pagtipik mo sa mga riders naman. Dali sa nakadang balay pakturog ya Ginoo kag kabay pa ikaw padayon magtipik kananda sa whole duration ng jang activity hasta nga kami tanan magapauli sa amon man taksa ka mga panimalay. Bless man Ginoo ang event naman, kapag ikaw magpatanga, ikaw mag-watch over, mag-guide, mga guard, kag mag-protect sa itong mga riders, sa mga bisita naman rin niya. Salamat mo Lord sa mga sponsors sa kanyang event, kapag ikaw magbalik ka nanda, magbalos ka na kanyang kaluan para mapatigayan ng diyang event. Lord Jesus, please bless them, our sponsors, and sa talagang mga spectators naman man, kapag pangamangin ng tao, kaya naman handa, magmili na maging safe mo sa tanan. Lord, please guide us, be with us, bless our activity, and sabay pa nga ang diyang kung ano man ang mga mataburagya, is according to your will, Ginoo. Kaya tanang, ginapos na matanaban, ginapakayo ng kanimo, sa ngalan ni Jesus, naman Ginoo, yung mga anak naman manluwas. Amen.
Akwatang boleh patrulla. Akwatang boleh. Timing hilang, timing hilang. Sir. Saka kain mo, saka. Pansin tayo, pansin. Pansin tayo. Primera na kagpatya. Baliak lawas mo, sir. Baliak lawas mo. Baliak lawas mo. Baliak lawas mo. Baliak lawas mo.
Bola naik angin, bola naik angin. Bola naik angin. Sakit. Bol ke angin, bol ke angin. Rayo pa yatay, rayo pa. Bawa. Ati. Lagi paunahan sa dami. Para ano? Para daman mo. Paunahan sa dami. Kamu kay meter din yun, kamu babaw. Balik ni Baran. Grabe yung trail dito. Sobrang taas. Ayan oh. Nanglupaypay na yung mga riders dito. Kapagod. Kakapagod yan mga kaibigan. Hindi basta-basta yan. Una. Mo Japon. Jairo ta na. Hello, Pastor. Ayos lang. Ayos, kid. Ayan kaya. Ayan kaya. Nicola rin. From McLaren team. Yung tatay-tatay ng mga McLaren. Yan, kaibigan. Jalan galing dala to ira. Alam galing ah. Sus! Paka tanghao. Anak ni Baran na boss. Kamu ya.
Okay kayo. Okay kayo. Ayan oh. McLaren oh. Ayan mga kaibigan oh. Pero okay naman yung rider. Hindi naman ano yung rider natin. Sobrang delikado talaga mga kaibigan. May risgo talaga. Sobrang steep kasi yung daan na to, mataas. Nakakakaba. Mabuti naman, di naman ano si sir oh, mga kaibigan oh. Okay ka lang sir? Okay lang? Okay lang. Dalawang motor na po nabutan natin oh, na ano, sumimplang dito. Sobrang delikado mga kaibigan. Sobrang tarik. 90 degrees po. 90 degrees na po ito mga kaibigan. Oh. Ayan oh. Nasa hard enduro tayo dito. Ayan. So dito po yan sa Igbikal Hamtik. Yung first time in the history ng Igbikal. Nakapag-host sila ng trail riding dito. Competition po ito. Ano? Sobrang tarik ko. Nice one, nice one. Yan yung mga expert mga kaibigan ha. Oh. Yan yung mga expert na mga rider. Walang kaba, walang kaba. Oh, yan oh. Pero buwis buhay itong part na to mga kaibigan. Buwis buhay yan. Sir, saan po kayo sir? Oh, Gimaras, from Gimaras oh. Kaibigan natin. Nagdayo dito sa Igbikal Hamtik. Nice one, nice one, nice one. Okay kayo. May barboy sa kilid mo. Barboy. Honda CRF 150 po. Boy, ikaw lang mag-drive mga motor to boy. Natanggal yung left side signal light. Ayan. Bagong-bago itong ano, Honda CRF. May sali dito sa trail. Mga kaibigan natin na taga San Remigio. Ayan. Dalawang motor pa lang yung
nasa taas dahil 5 motor po ito mga kaibigan. Sa isang team, 5 members po sila. Isang team. Nice ka! Motocross rider at saka trail rider. Kombinasyon. Ayan o. Okay kayo. Oh. Okay, pero latang-lata na yan mga kaibigan. Last pag na yan. Tira pa rin. Last pag na yan pero tumitira pa rin. Migo Kapid, Bugart. Oy, hindi pagkugulpihan ka, ano clutch na? Go! Hindi pagpit ka ang clutch ha. Yan. Okay, nice. Sakto. Okay kayo. Okay kayo. Okay, sige, go. Yan. Sobrang tarik mga kaibigan. Oh. So, pabalik na kami. Pabalik na. Pati mga bata dala dito. Oh. Oh, yan. Sobrang tarik. Okay. Woo! So, yan ang trail dito. Trail riding competition. Migo Danji number 16, oh. Yan. Pauwi na kami, pauwi na, pabalik na.